Good morning guys! Happy Saturday! Yeah, saya-saya ko. Nakakomplete ako ng 37 minutes yung video pero siguro nasa 30 minutes lang yun kapag ka walang rest. May kasama kasi siyang mga 30 seconds rest, 1 minute rest, yung ganon. So, ayun, tapos pulang-pulo yung face ng lola nyo in the sweat. Yan, sarap magpapawis. So, since Saturday ngayon, sabi ko mag-extra effort tayong shocks. May pawis ko. Extra effort tayong papawis. Ayan. Tapos baka bukas. Dapat rest day ko bukas. Pero tignan natin. Kasi ang ganda nitong workout na sinusundan ko ngayon. Ayan. Talaga may bilang siya. 1, 2. So sabi ko kay daddy, pwede niya akong sabayan actually dito. Pero labi na may asawa ko. Tawad talaga yun mag-workout. Pero baka maano ko siya. Mapilit ko siya on Monday mag-start. Since bukas Sunday. Ligo day ng mga doggies. So, ayan, good morning guys. Happy Saturday. Yeah. Ang sarap talaga magpapawis. So, yeah. Talagang gusto ko lang iyabang yung pawis ko. Alam nyo yun. Wala akong iyayabang sa inyo. Kundi yung effort ko ngayon na magpapawis talaga. Ayan, ang ganda sa scene. Yung dripping yung mga. Ayan, ito lang naman target area ko guys, yung aking tummy, especially yung puson. Kasi pag binaba mo yan, yung puson ko, grabe. Para akong buntis. Yan. So, yan ang tinatarget ko ngayon. Yan. Mga tayo, no? Bulge pa siya. Maging abs. Sana siya. Since wala naman akong balak na magbuntis talaga. Gawin na lang natin abs yan. Okay? So, we'll see you later. Ako magpapahinga na muna para makakain na kami. Ayan tayo pagkatapos mag-workout kain no? Pero hindi busog pa naman ako, pero pahinga lang muna tayo. Hi guys! So, we're off to Mall of Asia kasi bibilin ko na yung iPad nung distributor ko na nakahit at matagal-tagal na yun. Nung summer pa yun. Summer promo ko pa yun eh. Diba? Di ko pa nakasikaso, nahihiya na ako. So, sira na daw kasi yung cellphone niya and kailangan niya. So, sabi ko, sige, mag-check na ako ngayon. Gawa naubusan naman kasi guys ng stocks actually. Kaya, inantay ko muna. And, ayun, na-busy na ako. So, since nag-follow up siya, sabi ko ngayong Saturday, i-check ko. So, dalawa yung na-hit niya, isang iPad and isang, refrigerator. Di ba ang galing? Magbibenta lang kayo. May kumita na kayo, may incentive pa kayo. Ayan. So naman yun, accumulated yun. Siguro 6 months accumulated na na purchase yun. Ayan. So, saya. Sana mayroon na nung iPad. Para tuloy-tuloy yung benta niya. Ayan. Nakakainis. Kakalinis pa lang ni Tonton eh. Umuulan na naman. Malas talaga eh, no? Yan ang pag nagpapa-car wash eh. Tapos ulan agad, sayang. Pero okay na kasi sobrang linis na itong loob talaga. Kaya pa yung hindi galing sa car wash siya. Parang sabi ko kay daddy, talo pa yung linis ng kasa eh. Parang brand new ulit si Tonton. Sa sobrang sobrang linis and kinta. Pati yung mga glossy, yung itong dito dashboard, yung ganyan, yung singit-singit. Mga singit-singit, yung basala kasi in-open ko. Yan. Yes naman, no, 'di ba? Kapag pinag-anoan ng oras naman talaga eh. Naks. Ayan, and then ano pa ba? Wala, yun lang naman talaga guys, ay pupunta namin sa Dati wag na tayo mag-ramen na. Baka mag-ramen ka na naman. Nag-workout ako. Naglilink sa ramen, hindi ako. Minsan kasi talaga ang sarap humigop ng ramen eh, no? So, last week. Wag na tayo mag-ramen. Sayang yung yung carbs na ko kanina, binurn ko. Yan. Tapos sabi ni daddy, sasabay daw siya sa akin bukas. So, yay! Mag-workout si daddy. So, excited pala ako guys kasi luluwas daw sila nene. Sana matuloy, hindi pa asa to si nene. Luluwas yung mga bata. Silang lahat. Ayan, sa Friday siguro, gawa ng, dapat kahapon pinapaluwas ko na sila eh. Total wala naman akong pasok, Sabado, Linggo. Parang kahit 2 days lang sila dito. Ayun, kaso may order pa daw si Nene ng mga bila-bilaon niyang mga pansit, ganun, spaghetti. Marami na nagpa-reserve sa kanya till Friday. So sabi ko, hindi pa. So sabi ko, next week,
Okay, na-excite ako. Umano na yung anak ko. Makita yung anak ko. Tapos yung PC niya daw, dali niya, daddy, upgrade mo na daw. Yan. And then, syempre si Shane, yung mga pamangkin ko nandun. Excited ako makita sila. Kasi last na uwi namin is nung August pa, diba? Sana matuloy. Kain, guys. Yan nga ba sinasabi ko eh. Pagkasama ko si daddy, mapapakain tayo. Matagal na daw siya nag-crave na itong halaan. Ayan. Tapos spare ribs and young chow. Okay, bukas ha. Go workout ka na. Last mo na yan. Last mo yan na carbs. Ayan. Tapos na gano'n lang ako. Alam ko ano yun eh. Omelette na naman na oyster. Favorite ever. Here na ang aking oyster omelette. In fairness malaki dito dati no. Kesa doon sa lugang. Pero, ayun. Ketchup lang. And then, wala pa yung dim sum ko. And yung lomi ko and siopaw. Ang dami no. Grabe. Food trip kung food trip. Sarap na susawa. Nanganghang ng nila. Oh. Chili. Kain tayo. Craving satisfied. Sarap. Walang buhang. Walang buhang. Finally, meron na guys. Palima. Bilis na ito maubos kasi. Yan. Dapat isang box na bili natin yan. Ayan, super sarap kasi nito eh. Super lambot and ewan ko, gusto ko lang talaga siya. Ayan, pang ano yan. Yung chunky. Huwag na yung chunky, chewy na lang. Ayan yung pula. Yummers. Pang ano to, pang partner ko sa tsaa. Yan, one cookie lang. Dagdagan mo kaya dati. Wag na. Wag na, okay na to. Ay, tinake out ko yung guys. Ano tawag dito dati? Oyster. Kasi sobrang laki. And half lang kinain ko para mamaya may kakainin ako. Yan. And then, nakabili na rin kami nung iPad. Yan. Ref na lang niyang hinaantay ko. Na-order ko na yung ref niya. Halika na, huwag ka na pumindot yan. Good morning, guys! Sakit ang katawan ko! Na naman. Ayan, baka mamayang hapon kami dati mag-workout at magpapaligo muna ako ng aso. Tinatawag ko si Miggy. Miggy! Miggy! Halika na! Halika na, Blambishni. Halika na, madam. Para malabhan na yung mo, madam. Higaan mo. Uy, sus. Uy, sus. Ang dumi na ng tiyan mo. Halika na. Halika na. Liligo na nga, dali. Tara na. Halika na, Maggie. Bulaga! Liligo na. Liligo na. Halika na, Maggie. Palabasin mo na yan, de. Ano? Are you ready? May tubig na, ante? Yan. Ano? Bango na yun naman, Bango yan. Teka, wala po. Hey, burger. Burger. Nuki. Pabango nyo, bebe. Hi, Gutin. Si Maggie, ante, naghahanap na ng pagkain. Gutom na yan. Pag ganyan na yan. Naghahanap na. Ayan, nakaligo na rin ako, guys. After kong paliguan silang lahat. Yan. And tayo ay kakain na kasi, ayan alas 11 na. Brunch natin. Nagluto lang ako ng chicken and corn soup. Yan. Tapos yung chicken, hinalo ko na dyan para lumambot. Yung inihaw to kagabi, hindi namin na nakain. Yan. Nagluluto ako ng sisig sa microwave. Ano ba yan, daddy? Nagagawa mo? May sali-salita pa. Tapos meron ako ditong bacon bits. Itatoppings ko doon sa guys, sa sisig. Yan, na micro ko lang. Tapos lalagyan namin ng egg para mas creamy. Sino? Hoy! Ikaw talaga, burger. Ba't lumalabas ka na, burger, ha? Burger. Pag ikaw naipit dyan, sige ka. Kakain na kayo. Kakain na. Oh, pamuyin mo si Pogi, daddy. Bango yan. Bango.
Ang dami nila, ano. Ayan na. Kunin mo na dali. Ayun, tama. Bitawan mo. Oh, no. Egg! Again. Oh. Crack mo na dali habang sizzling pa siya. Bango. Yung salata lang yan, guys. Pure foods. Ito na. Oh. Hindi na natin ilalagay doon. Balik. So, Micro, hindi na. Ito, kayo rin. Super sarap niyan, guys. Promise, so creamy. Bang. Yonggoy. Shut up. Hindi siya kailangan manigas. Oo nga. Sakto yan. Extinguish yung ano niya. Tignan mo yung ano, yung asin kung tama na. And we need, of course, ang ating soft drinks. Ayan o. Hindi pa ako nakakabalik sa pag, ano guys, pag smoothie. Hindi pa tumatawag yung ano, yung sa pinagawan ko nung blender. Sabi nun, iti-text ako. So, itry natin tong lychee and rose. Ito yung limited edition. Yan. Ikaw, na flavor gusto mo, daddy? Ito, natikman ko na to eh. Lasang, ano to? Ginger ale. Yan. Ay, hindi to. Lemon na lang ako. Ito ba yung lasang ginger ale? Hindi, yung isa. Lemon. Ayan. Lahat ng, ano kasi kinuha ko lahat ng flavors. Ito guys, ang lasang ginger ale pala. Calamansi, ginger and honey. Tapos, ito muna sa atin yan. Lychee. Sakto na, daddy, yung asim. Auntie, kain tayo. Ano si auntie? That's it. Dito, para may crunchiness. Yung bacon bits. Sarap. Sarap talaga ng ano, kumukulong sabaw. Hi guys! So mag-isala ako dito sa ano. Saan ba yung tugtog ni Papin? Baka maano tayo. Wait lang. Anyway, ayun nga guys. Ako lang dito. Umalis sila mama. Pumunta silang ano, Cartimar. Kasi ayusin nila yung ano, yung isang halaman ko. Inanuan ng mga aso. Hindi ko alam kung sinong aso dyan. Mga pasaway na aso. Tinapaktapakan yung isang halaman ko dyan. No? So, pumunta sila mama sa Cartimar para ng lupa. Yan. And then, ibang halaman pa. Yan. Naka-close naman kami guys. Ayan. Tapos, nilock ko syempre. Yan. Dalawa yan. Tapos yung sa likod nila ko yan. And naka-close kami. Para walang papasok. Natatakot ako actually. Kahit na sobrang liwanag sa labas, may mga dumadaan, diba? Mahirap na. So, nag-close na lang ako. Tapos, nag-ayos kasi ako ng mga ipapaship. Ayan, 3 yan. Ready ko na yung mga ano nila, documents nila. Tapos, ayan pa. Mga ipapaship ko yan, guys. Ayan, diba? Nasa ilalim lang. So, that's why I am here sa store ngayon. Kahit na Sunday. Mating na sila. Anong tawag dyan, men? Ang liit! Ano mo na lang to? Pwede. Kaya magkalatin yan. Uy, bunso, parehas tayo. Anday mo na rin ano, white hair. Oh, di na sana. Hoy, Brownie! Ikaw ba yung tumapak dyan sa ano ko, Brownie, ha? Itong dalawang to eh. Pasaway to eh. Baby girl yan. Baby girl. Hi! Ikaw talaga. Pasaway ka. Ikaw ah. Ikaw ah. Ano me? Binili-bili mo, maliit. Bumili ka malaki! Di na sana. Bakal. Ano tayo si? Oo nga, may bawasan mo na lang ng ano. Yan.
Puro ipa lang naman yan eh. Ang galing eh, no? Pinatubo nila dyan. Yan. Ito, tinapaktapakan ng mga loko na yun. Tapos ito, mga bago na to guys. Wala na yung luma. Ayan oh. Super fresh ng kanilang mga dahon. At yung mga luma pa to eh. Mga ano na, titigas. Tapos may mga tumutubo pa ni bago. Kaso itong mga aso na to eh. Pinagtitripan yung ano ko eh. Halaman ko eh. Hindi mo yung bunting boy. Kasi mangot na naman. Wala na kami deodorant guys. So, tira nyo. Wala na ano. Wala na laban ang aking shop. Best seller talaga namin yung ano, dio namin. Wala na. Kahit yung mga ano, tago 1 liter, 500 ml. Ito, last ano, last 4 sa 500 ml. Wala pa dumadating. Sa ganito, zero na kami. Nag-iisa na lang to. Ayan. Tapos yun na lang din yan. Naka-display na lang. Ayan. Wala pa tayong ano, stocks na darating. Wala pang ano na yun. Wala pa daw raw mat. Sabi nung ano. Sabi nung Manuf. Wala pa dumadating na raw mat. So, hindi ko alam. Sana wag naman nabutin guys ng ano, ng December siguro. Kasi totally, wala na kaming ano, wala na akong pambenta. Lalo na yung mga distributor ko. Ayan. And speaking of distributor, yung ano na lang guys, ang bibiling ko pala, yung tawag doon, excuse me, ref niya na lang. So baka bukas Monday, pick upin namin sa Las Piñas kasi sa pinsan ko ako bumili. Gawa ng ano siya, tatrabaho siya sa bila ng, sa parang store ng mga appliances. So para maka-discount ako, diba? Yan. So baka bukas natin pick upin and diretso na natin yung ano, i-deliver sa aking masipag na distributor yung kanyang iPad and kanyang refrigerator. Hello guys, so andito na ako sa taas. Tulog ang aking asawa. Hindi ko alam kung tulog o tulog-tulogan lang. Char. Pero mukhang tulog siya. Anyway, ayun. Kape tayo. Sarap magkape ngayon. Medyo makalimlim sa labas eh. Vibrant pa rin to guys. Iniwan ko na sila mama tsaka si Bunso sa baba. Tal Sunday naman eh. So wala masyadong ano. Wala masyadong walk-in buyers kapag sa Sunday, ganyan. And yun, nag-ayos lang si mama nung mga halaman. Tapos nag-ayos din ako ng mga ipapaship bukas sa DHL. Yan, para kahit ako after lunch na ako bumaba, naka-ready na sila. So magsasagot na lang ako ng mga inquiries, mga nag-send ng order form, and then mag-i-edit ako ng vlog. Tapos may na-upload na akong isang vlog guys.